Bilang panimula mga kapatid sa Islam, ayon sa wika na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Quran was yashfi'ani qiyamah. Ang Quran daw at ang pag-aayuno mamamagitan sa atin sa araw ng paghuhukom. Dahil ang pag-aayuno, fasting, pinigilan tayo kumain, kaya makikiusap siya kay Allah, nakaawaan tayo, at ang Quran naman pinigilan tayong matulog. Magpartner yan. Pagramadan, Ramadan, ginugugol natin ang umaga sa pagsamba, hindi tayo kumakain. Sa gabi, hindi natin sinasayang ang oras at nagbabasa tayo ng Quran. Special pagramadan Ramadan at kung magagawa mo kahit hindi Ramadan, yun ang mainam. Sa isang hadis naman ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mahiru bil Quran ma'a safaratil kiramin barara. Ang mahusay sa Quran, kahanay niya ang mensahero ni Allah. Allahu Akbar. Sipin mo, ang taas na karangalan yon. Hindi tayo lahat na pagkalooban ng husay sa tilawa, sa recitation ng Quran. Kaya pwede, pwede natin ipagdua yung mga tao na mahuhusay magbasa ng Quran. Itong buwan para sa kanila, eh, nagsiservisyo sila sa atin. Hindi natin yon kayang gawin pero sila ginagawa nilang maganda sa pakiramdam yung ating salatot tarawih. Tama ko hindi? Ya sila ni Allah, pagpalain sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. At kung may pagkakataon lang din na ang kanilang husay sa pagbabasa ng Quran ay kaya nilang basahin sa madla. Allahu Akbar. Katulad ng sunda ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pinababasa ito sa palengke ay gawin natin. Kung ang layunin ay sa pamamagitan ng pagbabasa mo ng Quran sa maraming tao, yung mga Muslim, mapaalalahanan mo, maturuan mo ng tamang mga siyensya ng pagbabasa ng Quran, diyan basta-basta eh. Yung tamang pagbigkas ng mga letra, yung tajwid, na encourage mo sila, sumusunod sila sa iyong recitation, natututo sila ng tono ng Quran, mainam yon At lalong mainam, kung na nakikita mo na ang pakikinig ng mga non-Muslim sa Quran ay magiging daan para sila ay mainganyo sa Islam. Di ba napakaganda? Pag napakinggan nila yung magandang tono, ano kaya ginagawa ng mga Muslim pagkakataon para ibahagi sa kanila ang Quran? Kaya lang tayo hindi tayo napagkalooba nun. Siguro kung lahat tayo may kakayahan at yung television, radio o kaya social media mapupuno ng mga pagbabasa natin ng Quran, tiyak akong maraming magagabayan sa Islam. Tama hindi? Bakit? Dahil marami maiingganyo at totoo naman, tayo ay walang pag-aalinlangan na yung Quran ay napakagaang sa pakiramdam. Naiintindihan man ang kahulugan o hindi, the fact na naririnig nila ang salita ni Allah. Pag naririnig nila ang salita ni Allah, malaki posibilidad na sila ay gabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang delikado, dapat niyong iwasan, layuan niyo, ang pangalan niya nagsisimula sa letter D. Uh, so, panggiting ko. Kilala niyo siya kung sino siya? Ha? Sino? Hindi, hindi si Dajjal. Si Dandan. Hindi, hindi. Si Dandan. Delikado si Dandan. Hindi niyo dapat yung samahan. Layuan niyo yun. Si Dan Tarawih. Dan Iptar. Dan sala, Dan... Kasi doon, sa pamamagitan noon, pag tapos mo gawin yung isang gawain, sasabihin mo, post mo sa social media, dan sadaka. Pag-abot, dan sadaka, dan tarawih, dan sala. Yes, lahat tayo subject sa riya. Show up. Sa pagpapakitan tao, mag-ingat tayo doon. Kaya layuan niya si Dandan. Hindi man tayo nagpa, nag hindi man tayo naggagawa ng pagsamba para social media, hindi. Pero may layunin tayo dalisayin natin 'yon. Pagbasa ka ng Quran, social media, bismillah, tawakkal ala Allah. Linisin mo lang intention mo. Ano intention mo? Baka may makinig, Muslim, matagal na hindi nakakapakinig ng Quran, friends ko pa naman sa social media, baka dumaan sa wall niya yung tilawa ko at mag-isip mag, -isip, mag -isip siya ng magbago. Yun ang intention eh. Yun ang intention. Dalisay nawa ni Allah ang laban na Amin ya Allah. pagbibigayan Tunay na